Again na akong tinagagawa. Again na akong tinagagawa. Aging latan mi, saragyo mo ya tampalan na bangunan. Kalbuan niya ni. Bukod kasi rin, pikit ka. Ay na, abango-bango la. Agay lang iras mo. Para nyo ni baga. Karma mo nin alaga rin niya rapat tay manggay. Suban to manggagawatan, ang bagal. Porkit akasangila ba na ugi? Alagaran ko lang napatay manggay. Supa ang bagal ay. Atay manggay, tabi mo nga putik na sangim. Bangon ka lantan, alagi ka lang. Pakan mulay, igawan mulay kanon tumaas bunso. Apram la, tanarasan la. Nutan la. Mangan kalasander, bunso. Mangan kala. Mangan kalasander. Inilaan nyo. Pasirat di man tamigat, Ilocos. Ang arkila na luganan ko, tatali ago ko di man. Ayan to, supay kay ba jay. O di si Sander, pagkanmuta na ako unalis. Paterita naman ko sa lugsalog mura. At kayo natatakot, ang taong dadakal sa cases natin na Omicron variant. Ay ina. Di ba alita, wala awit kong vitamins dya. Matakang kilami, dapat say mas lagay inuman nyo, supplements. Akina, walay viral protection tutan. Ang po. Alangan, nining ninyo, masilso lamang kung lanang. Agak mangira siya pakanay, bunsoyo, si Sandal. Ang tutis supplements siya ba magamaya inuman ko Iwas sakit, iwas virus, pao di argo capsule. Magano talaan ko. Apurang, tawata namin driver ng darap. Arawin ni nalapan to. Nya, walay antiviral quercetin tutan. Bagay si kayo, paakar kayo. Ang pandemic, makakaakar kayo. Akina, si kaliwakan makar. Like mother laksan. Si kayo ang gapunsya. Masibak ini karni. Anti-blood kila. Iwas high blood mutan. On, lana nga yaman high blood dun si ka. Lalo no po na mo'y bunso. Tan-aray tanaman ko. Mga la na danom. Inom kilay sakay. Yung kila, malukas kay sakay. Kila yun ni. Walay immunity booster tutan, tan anti-cancer tumutan. Ibagak mo sirin, usara amimigak, yamaritis variant. Piano, walay protection dano, machichismisan ira. Lala. Ano ito pala tayo pandemang mo? Takit yung dana nun niman ng kabasan. Aki yung talay lupang mo eh. Ang tatidis ko labat di man. Sumpot kay Bagnita. Tuliran talaga ay. Dakali cases ng Omicron variant.
Santa to siguro, untuloy akit Ilocos. It's a prank! Year 2022 na, mangirangiras ka ni. Ha, gunggunam, trabaho mamin na dabong. Galala pre, inom tala. Agaw po di nanay ko. Dapil na kwarta. Ne, kasalaw alak ta. Auntie gagawin niyo dito? Akin, dadakol sa yun bag. Pinalayas to kayo ng Jason Amo. Ay, joke lang ba? Akin, ang tigagawin mo dyan? Uninom kami kuno ng Jason. Tanga po kayo kuno. Pero akin na, wadya kayo ni Uy. Ay, kini ng bago, mangiras kilalanti, buwangas kini. Akin dadamay ang auntie. Ama anak yung labat. Sumpa ka la! Ay, ang kapalit parang bago tayo ng gugaw. Gilibay to ay barkada ka eh. Ano sa lalante? Ang gano'ng masipig pulutan. Akin, Jason? Ay mak plus yung 3 days yo. Kamak plus sa powder ko amo ah. Abalan ko, malulungkot ka. Tatay na ng takad dyan 3 days. Ang tamanaya, masaya-saya ka. Ta, mangitagar-tagar ka dyan, inuman dyan. Akin me, abalang ko yung maliskila. Lolo ko ang takalabat, piano na biriya ka. In kaloor mo ni manaya. Ang takpaya kayong tuloy. Paano mo anta si ka? Alingwanan yun iwali yun di. Siyempre, kung pawil kayo. Abawasan ko dahil sa isalay ko MP, San Tanpulos. Gya, si katay lalaingan suman inuman, paano nasuli yo? Bibitaw ng mahinahon ako pa.